Hello everyone! Maraming salamat sa muling pagbisita sa aking channel, Panlansang Bicolano. Saan magluluto tayo ng ulam, paborito ng mga adult katulad ko. Sa mga nagkakaedad na at masisela ng mga tiyan, mas nag 50 ka na, medyo masela ng tiyan mo, no? Kaya mas masarap na lang kumain ng mga ganitong ulam. So gulay ang ating lulutuin ngayon, guys. Lutong Ilocano pero Bicol version na naman. So ayan, isang pirasong bangus na katamtaman yung laki, sinati ko lang sa gitna. At yung buntot, hiniwa ko siya ng ganyan kaliliit. Ay yung mga nilagyan ko ng guhit na ganyan kaliliit para hindi siya makatinik, para safe ng kainin. Okay, so pinirito ko muna ng bahagya. Hindi siya yung tostado talaga. Ayan. After nating iprito tong bangus, so ayan na guys, no? Isang buo yan. So pinaghati ko lang sa dalawa para gagamitin natin pang sahog. At ito na, ihanda na natin yung ating lulutuin. So unahin natin ang lagay itong luya. Ayan, so importante ang luya. Huwag niyong kalilimutan ang luya sa ganitong luto. Ito magbibigay ng pagkabango-bangong ulam sa ganitong luto. Okay, sibuyas, katamtaman laki. Isang piraso lang. At lagyan natin ng sabaw. Hindi po pwedeng walang sabaw. Ayan, so isang bowl lang yan, katamtamang laki. Okay. Dahil may kamatis dito, isang piraso na lang, ayong mabulok, so ilalagay ko na. So yung balat lang guys, hindi natin sasama yung buto. O di ba? Ganyan ako. Ayokong may nasisira, sa totoo lang din. Sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, kailangan pakinabangan lahat. O di ba? Pag Ilocano nagluto nito, walang kamatis. So tulad ng sinabi ko, lutong Bicolano, at ayokong masira yung kamatis, so sinama ko na. Okay, lalagyan natin siya ng bagong isda. Ayan, kaunti lang para hindi umalat. Para kailangan ligtas ang ating bituka or kidney dito sa ating niluluto. Kaya dapat katamtaman lang yung ilagay natin na pampaalat or pampalasa. So yung piniritong bangus, ilagay na natin. Ayan. At pakukulaan natin to bangus dyan sa sabaw. So, ayan guys, hintayin lang natin siyang kumulo. At ito na nga siya, kumukulo na siya guys. So, ayan. Mga 3 minutes na kuluan, okay na yan. Okay, so after 3 minuto ng kuluan, ayan na, balik ta rin muna natin to guys. Balik ta rin natin yung bangus. Para naman yung kabilang lasa mahugasan mahugasan ba ng alat or kailangan yung lasa ng bangus mapunta rin dun sa sabaw. Ayan, timplahan na natin siya ng bechin, tikman na natin kung okay na yung lasa bago natin isunod ang susunod na proseso. Ayan, siya, timplahan na natin. So, ganun lang. So, ganun lang, di ba? Simpleng-simple pero masarap tong kainin at masarap tong iulam, masarap sa pakiramdam pag kaganito mga ulam. Kumbaga masarap sa tiyan sa mga katulad nating nagkakaedad na. Pero hindi lang to pagkain ng nagkakaedad na dahil paborito rin to ng mga kabataang laki sa probinsya. Ayan, probinsyang hindi ko alam sa amin kasi sa amin bihira luto-lutuin dahil yung mga gulay na ilalagay ko dito ay bibihira din sa amin. Ayan, so bandang norte. O, pagkain ng mga Ilocano to guys. Pero Bicolano version ng aking luto. Ayan, lagay natin yung gulay. Ito, 2 pirasong ampalaya to na maliliit. So, tinanggalan ko ng buto. Medyo may edad na yung ampalaya eh. Kaya kailangan tanggalin yung gitna. So, okra. Halagang 10 pisong okra. Halagang 10 pisong ampalaya. Naglagay ako ng siling green. Ang iba, ang Ilocano hindi naglalagay ng siling green dyan na, or siling pang sigang. So, naglagay ako. Pamdagdag aroma pa rin sa aking niluluto. Ayan, sigarilyas. Hinati ko sa gitna. Binagputol-putol ko ng ganyan. At 2 pirasong talong na kulay puti siya. Kulay green na talong. Yung bilog. Ayan. So, murang-mura. Pinaghati-hati ko din. So, ito, kung napapansin nyo, sili yan guys. Siling hindi maanghang, siling gulay. So, dahil natikman ko pagkasarap, gawing chichirya nito. Chichirya ba? Kasi pinapapak ko siya. Mas masarap to pagka lalo niluluto lang sa bagoong isda at kamatis na may luya. Kahit purong ganyan na guys, ay ulam ko, okay na. Sulit na ako. Okay, share ko lang itong mga itong luto, no? Sa mga katulad kong Bicolano.
Try nyo din magganitong luto. Kumbaga, kung wala na tayong ibang naisipan. Kasi kami mga Bicolano, kadalasan puro gata ang aming niluluto. So, ayan, na-share ko rin to sa ating mga kapwa Bicolano. Ayan na guys, kumukulo na yung ating gulay. So, ihalo natin, no? Para pantay naman yung pagkakaluto ng ating gulay. 'Di ba? Ang bango nito, ang bango sa totoo lang. Pag try nyo magluto nito, hindi nyo isipin na may bagong isda yan. Dahil pag naamoy na yan, iniinggan nyo ka na kumain at talagang gutom ang nararamdaman mo na. So, ayan, di ba? Bicol version, so, naglagay ako ng kangkong. Kasi may binili rin akong kangkong na hindi naubos sa pagsigang ko. So, nilagay ko na dyan. Dahil katulad nga sinabi ko, ayokong may nasasayang at masarap din naman to. Kahit may kangkong. Ayan, mga Ilocano dyan, huwag kayong magagalit sa akin. Recipe nyo to, pero pagkain nyo to, pero kumbaga, binabago ko. Bicolano version naman ng aking niluluto. So, ayan, may kangkong na at may kamatis. Dahil, ayoko may nasasayang na gulay. Dahil pakahalaga ng gulay sa akin sa ngayon. Dahil ito ang parang buhay ko. Pagka hindi gulay yung ulam ko, naku, iba ang pakiramdam. Ganun pala pag nagkakaedad na, no? Parang ang hirap ng kumain, parang hindi na masarap. Katulad nung dati na amoy pa lang matatakam ka na or talagang kahit ano ipasok mo sa tiyan mo, okay lang. So, ayan nga advice ko na ingatan natin habang bata pa yung ating mga kinakain para naman pag nag-edad tayo, hindi na tayo mahirapan. Sa katulad ko na nakakaranas ng pag kumain ka ng iba-iba, parang blatted ka na or kahit kaunti lang, ibang pakiramdam. So, kailangan maingat tayo lagi sa kinakain. Ayan guys, tikman muna natin itong ating niluto. At okay na yung lasa, no? So, takpan pa rin natin. Hintayin natin mga 3 minuto. Ayan. Another 3 minutes, okay na to. So, maraming salamat sa pagbisita sa aking channel, Panlasang Bicolano. Ayan na, luto ng ating dininding Bicol version. Okay, di ba? Kung bago ka lang sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, please do subscribe, click the bell para naman sa susunod nating recipe ay ma-notify ka. Maraming salamat hanggang sa muli, Panlasang Bicolano.